So, maliligo katatapos ko lang nagkat ng buhok. Pero, inano ko lang siya, tinitrim lang man yung trim. Guys, yung kahoy natin sa likuran is, ano na siya guys, pula na. So, nag-change na talaga yung color dyan. Pero yung ibang mga kahoy, ano na siya, upaw. Konti na lang yung natira. Pero ito kasi yung maple talaga last. Pero ang ganda niya guys kasi look, sobrang pulang-pula. So, mga few weeks from now, matatagak na yan. So, maligo lang ako guys kasi katapos ko lang wala namang pagbabago sa buhok ko. Natitrim lang yung buhok ko. Maligo lang ako and hindi ko alam kasi plano kong magpunta sa New Rochelle. Kasi si Tami, makauwi siya mga 3. Yun, makalabas siya sa 3 o'clock. Gusto kong puntahan siya kasi na-miss ko yung asawa ko guys. Nakakasad yung buhay ganito. Yung parang ako lang palagi mag-isa, wala si Tami, hindi ko alam anong gagawin. Ang hirap naman, palagi nang tayong labas ng labas, shopping, para tayong mayaman, na wala naman tayong mga pira-pira dito. Ay, labas tayo ng labas, and then end up like spending money, and then end up spending more money, and we're not earning. So, wala trabaho, diba? So, walang trabaho, sige, bili-bili, diba? So, yan siya. And anyway, I will see you guys na lang later. Let's see kung magpunta tayo sa New Rochelle. Tignan natin kung pupunta tayo. Hindi ko alam kung ano talagang oras siya makalabas. Kasi sabi niya 3. So, ngayon hindi na niya alam. So, hindi talaga natin alam. So, ngayon yung dalawang aso ko andun sa labas. Anyway, may nagsuggest sa may nagsabi na yung rug ko at saka yung chair color at saka yung table hindi matchy-matchy. Alam nyo guys, yung sa chair ko is cover lang yan siya. The original color of this kasi may na daw. Ang color nito po is ganito Yung ganito ng color. Yung parang brown na dirty brown something. Ito siya. Ganito yung color niya. So, kinakabiran po ito kasi yung pusa, ito. Ito siya, nilalagay lang dito kasi, tawag nito. Kasi kapag kakain kami dito. Pero po, alam nyo guys, itong table na ito is sobrang hirap hanapan ng tablecloth. Alam nyo kung bakit? Hindi siya yung parang lang na table. Kasi po, very old na ito na table. Po ito, pinagawa ng biyanan ko. Yung dalawang So, mataas. Kung kukuha ka nito ng 70 by something, 70 by 80, 70 by hindi guys, dito lang yung niya. So, kailangan namin ng 90. Okay, meron ka namang mabibili, di ba? 90 something. Pero guys, dahil ito, adjustable po itong table na to guys. Ang aabot po ito dito. Yung table na to. So, yun, ngayon, kailangan naming bumili ng mahaba. Look, mga ganito. Kasi adjustable po ito. Sobrang haba po ng ito. So, ngayon, ang hirap maghanap ng 90 by 32. Meron man, pero ang papangit. Mga plain color. Hindi siya yung parang magandang mga design. Walang ka-design-design. So, ito lang yung nakita naming okay. Na may kaunting palamuti. Ito, in-scratch na ng asposa. So, kung gustuhin ko man dito maglagay ng color something, hindi pwede. Kasi wala akong nakita. Ang hinahanap namin is 90 by 32. Ang hirap maghanap ng 90 by 32. So, yun kaya ganito yung natin dito. At ito naman, cover lang yan. To protect. Kasi palagi silang andyan yung pusa. At ini-scratch, and then palagi silang nakaupo doon. Anyway, so, iwan ko bakit na-explain. Kasi may nag-suggest na bakit daw ganun, pangit, ganun. Hi, nako, good morning po guys. Binalik ko tong jacket guys, kasi hindi naman madumi. Pero, binalik ko kasi ay, sarap maghiga. Kagabi pala, tika. Kagabi pala, mali yung pagtulog ko. Sumakit yung leeg ko. Yung left side ko. Kasi mali yung pagtulog ko. Kaya, yun, mali yung posisyon. At saka guys, lumabas ako, pinalabas ko tong mga aso ko. Guys, grabe, yung bukiri namin doon, sa taas. Ang hangin guys, parang tornado na natakot.
ako, ginawa ko, sabi ko, maririnig ko ng and then yung kahoy, ganun. At saka also yung dark cloud na, ang bilis nag-move. But anyway guys, good morning. Please keep on watching because po, ASMR, parang kakain lang naman ako ng lato. Pero parang may mic. ASMR tayo, parang lagyan natin ng mic ng cellphone para marinig talaga ninyo yung ASMR ng lato. I will see you guys later. Manonood lang. I-continue ko lang yung panonood ng movie. Stop ko muna itong movie guys sa panonood. Kasi lumalakas yung hangin. And ang gagawin ko is ipasok ko itong kasi yung alert is dito daw sa amin. Yung hangin. Sobrang lakas yung hangin. Move Roxy. Maano kasi yung ibang mga furniture namin matatapon ba, lalo na ito. So ito, dito lang to siya kasi yan ni Tami eh. So ngayon, dadalhin ko lang itong mga ito. Ito sila, like ito. Dalhin natin sa loob. Doon sa mga bukid-bukid, ang lakas ng hangin, Doon, bukid kasi doon, Ang lakas ng hangin. Ang lakas ng hangin. Rinig na rinig ko. Oh my God, ang lakas ng hangin, guys. Ako lang dito. OMG. Storm, guys. Wala na yung bagyo. Nawala ng bagyo. Andito pa rin ako. Pangbahay pa rin. Hello, dito kayo, be, para klarong-klaro yung mga kapangitan ng mukha. So, anyway, pag-desisyonan ko, maglinis-linis ng bahay. Yon. Hindi naman linis ng linis na. At itong stove ko, matagal-tagal ko na itong hindi nalinis din ba. So, kailangan ko na siyang i-polish. Ganito kasi kapag electric. Yan, ito siya. Linisin lang yan. Pabayaan natin yan. And then, kudkurin, ganun. Kudkurin talaga. Kasi may mga itim-itim na mumuo ba. Yung magluluto ka na sobrang init. Umiitim yung sa gilid-gilid. And then, buti na lang itong panglinis ko. Makukuha talaga siya. Hindi naman totally, pero malinis talaga siya. And I'm so thankful guys na wala na yung bagyo. Nag-stop na talaga. Ay, itong asawa ko. Walang kakupas-kupas yung text. Text ng text. Mahal na mahal talaga ako nitong asawa ko, guys. Kasi pala, hindi na lang nagtitext pa guys. Wag na natin tawagan. Tawagan ko sa FaceTime ko sana ba? Wag na. Kasi yun, busy yun sa trabaho. Nag-ano lang yan, nag-update. Ganyan man siya, guys. Yun. Yan. Haha, easy breezy. Action na natog Kapag talaga magluluto ako ng guys, yung mga prito ba? I mean yung itlog. Manglagsik talaga siya, guys. Manglagsik. Alam nyo guys, ilang tao na rin yung nakakita sa ko, sa tablecloth ko. Parang yung iba problema ata nila yung tablecloth ko. Alam nyo guys, wala namang masama sa kung yung tablecloth ko na hindi bagay. Maganda yung tela na yun, guys. Maganda yun at mahal yung tablecloth na yun. At saka, iwan ko kung bakit nagdiskitahan yung tablecloth ko. Sa tagal-tagal ko nang naghahanap, guys. Tulungan nyo ako kung kayo, kung yung iba dyan na parang hindi nagustuhan yung tablecloth ko. Tulungan ninyo ako. Hanapan natin yan ng magandang tablecloth. Kasi parang pinagdiskitahan pa yung tablecloth na wala naman yung kasalanan, guys. Wala naman yung kasalanan yung tablecloth ko, guys. Bakit pinagdiskitahan ninyo, guys? Naglalaba ako. Higa lang ako ng higa. Mas lalong sumakit yung shoulder ko, guys. Hi guys, ito yung namin guys, lato. Hindi siya galing sa dagat, galing sa can. Galing dito. So yun siya guys. Ihumol ko lang siya dyan sa maginaw na tubig para, look,
lumalaki na yung butoy niya, guys. Yung parang, yun siya. Pabayaan ko lang siya and then hugasan. And then, gagawa tayo ng sauce. So, yun yung ano natin. At saka si hindi garutay. Tika muna, hindi siya makalabas. Yun, hindi siya makalabas. Na-stuck. Hindi na makalabas. But anyway, so yun, kakain tayo, guys. Wala tayong maarte-arte, guys. Dito lang naman ako sa bahay. So yun, tinapos ko yung movie, guys, ni Steven Seagal. The Good Man. Si Steven Seagal ba, matanda na, pero grabe yun, no? Action star talaga yan. Sa Pilipinas, sikat na sikat yung mga action niya. Yung mga movie niya, Steven Seagal, noong unang panahon, yung bata take. Gawa lang tayo ng, dipping sauce. And lime. Lime lang yung ano natin. Hindi ako nag-lunch. Hindi talaga sabi ko, hindi ako kakain ng lunch para marami yung ano natin, makain dito. Sa ano natin. Ang suka na gamitin ko is yung coconut vinala. Oh my Lord. Ang dami. Oh my God, wala. Oh my God, nabubutanan. Kapag hindi mo kasi siya hugasan, guys, na hugasan, maalat. Yung mafe-feel mo talaga yung alat na grabe. Hello, can you hear me? Hello. Unang try ha. Sa suka na tawag nito. Vinegar. Ang sarap, guys. Sarap. Sarap. Grabe. Masarap ito, may onion. Ang sarap ng onion, guys. Dito, nilagyan ko siya, guys. Suka lang naman ito na ano. Yung coconut. Grabe. Kung meron kayong lemon. Namiss ko to talaga. Hindi man ako kumakain nito palagi. Pero buti na lang meron sila sa Asian store. Ito na yung dinner ko. Sarap. I'm not joking, guys. Masarap talaga. Wow. Onion. Masarap ito. Ayan. Lalo na pag presko, yung galing talaga sa dagat. Hugasan mo lang siya ng maigi, guys. Tika muna, be. Makuha ba to? Meron man akong magandang mic, guys. Yung Yeti mic. Yeti. Madali ang mukbang kasi ito. Gutom na kasi ako. Namit. Seaweeds. Tapos, usually hindi ko matapos. Mas gusto ko pa to kaysa gusto. Pero, ang pinakaayaw ko na seaweeds ba yun? Yung parang uod na green. Come on, tignan niyo to si Roxy. Come on.
Come on, come on, come on. Come on. I don't know, guys. Anyari sa kanya, guys. Kanina pa to. You're nakakatawa, darling. Hey, darling. Ay, nako. Galit. Lagay dyan siya, galit. Galit man na. Hala, uy, nagalit. Nagalit sa akin, guys. What is that? What is that over there? What did you snip over there? Did you see something? Why you're galit? Why you're mad? Why you're mad? You're crazy jealous, right? Kasi guys, si Misty, guys, inalagaan ko. Inalagaan ko yon kasi yun si Misty. I have to wipe your vajayjay, Misty, right? I have to wipe your vajayjay. I have to wipe it really good and clean it good. And your sister is jealous. Yeah. That's what happened, guys. Roxy is jealous. I love you too. I love you. You're fine. You don't need help. You're just jealous. Look at this. Hi, monkey. I love you. Ay, come on, monkey. I love my monkey now. I do not baby man na. Too snowy. Roxy, come. I love you too, baby. I do. I love my baby so much. Oh, you're so jealous. Yung trabaho ni Mister ngayon, nakakatuwa kasi sabi pa niya, may nagpi-film daw doon. So, ngayon, sabi ko, mag-video mo nga. Sabi ko, i-video mo nga. So, nag-video siya, pero konti lang kasi bawal man, guys. Bawal. So, nag-video siya kung saan siya ngayon nagtatrabaho. May sinushoot sa trabaho nila. Ginawa nilang parang airport. Yun. Ginawa nilang airport. Yung trabaho ngayon ni Tami is maganda yung building. Pero, ginawa nilang airport kasi nga nagfi-film doon ngayon. So, yun. Yun yung trabaho niya ngayon. So, sabi ko, mag-film ka nga kahit konti lang. So, ipakita ko sa inyo, guys. Ito, oh. Shirt lang, shirt. What? It's going to rain. Yes, it's supposed to rain today. But that's all right. Just put some lights out there to make it look sunny. I'll say that was a wrap. Appears to be the case. This is easy. To give you the heads up and grab like they It was a young lady, a nice colored young lady. You what? Yeah, it looks like they're wrapped up. Go for John. Hey John, do you have a lavazza rep here? Sabi ko sa asawa ko, Han, i-film mo yung mga celebrity. Sabi pa niya, hindi ko man makita sila. Kasi, andun sila sa boss niya.
nagbibihis. Sabi niya, kapag filming na, kapag nandun na sila sa labas, bawal din mag-shoot-shoot. Bawal mag-video, bawal ganoon kapag nakalabas na yung celebrity. So ngayon, sabi pa niya, nandun daw sila sa booth niya. Paminsan si Tani makakita ng celebrity, pero alam niyo, ang nakakasad, ayaw niyang mag-film. Parang siya yung nahihiya. Nahihiya siya na mag-film, mag-video-video sa mga celebrity. Hiyang-hiya yun. Sabi ko, dapat wala kang hiya. Sabi ko, dapat ka wala kang hiya. Para mayroon naman tayong video. Pero bawal daw. Sige na, bawal na, bawal. Pasensya na guys ha, wala masyadong ganap. Yun lang yung ko. Wala talaga, walang ganap. Bye! See you tomorrow! See you bukas. See you bukas guys. Bye-bye!